Nilagay ko na yung nilagay yung bawang. Haluin natin itong mga kulay. Tama yung sabaw. Pag-impress ako ng saging. Yung diskarte no, pagluto ng pata. Ay ng asukal. Kita nyo. Ito guys, siguro magugustuhan ito ng aking kawaray, panibagong araw, panibagong vlog. Magluluto tayo mga kawaray ng pata. Natin papakuluan natin, tsaka anuhin natin yung balahibo, anuhin natin para susunugin ba natin para yung balahibo matanggal, kasi hindi naman matutunaw sa ating tami yan, kaya suportahan yung aking YouTube channel mga kawaray. Huwag niyo kalilimutan mag-subscribe. Kapag hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at mag-like at i-share din ang aking videos at i-comment sa baba. Maraming salamat sa inyo guys sa suporta. Sana may mapulot yung aral. Kung wala man di wala tayong bye. Mamaya na lang pakita ko naman sa inyo pag aking pagluluto sa aking pata. I love you guys. Bing bing. Yo, what's up mga kawaray? Magluluto tayo mga kawaray ng isang favorite natin ng lahat. Paborito natin mga Pinoy, pata. Yan. Nilinisan ko lang mga kawaray. Ang ating patang halagang 150, napakarami. Yan. Kaya samahan nyo ko at nilinisan natin to. Ito guys, inaanohan ko lang ng para matanggal itong balahibo. Dahil hindi ganun nalinis ng mga ayos ng mga nagkakatay nito, kaya itong mga balahibo kailangan natin matanggal kasi nagkakain hindi natin matutunan sa natin. Wala man tayo tinatawag mo pang
Ang guys, makakuha ng sa ating mayroong bawang kasi wala siya. Sinuglahan ng Lord. Okay. Yung pari tayo. Pari. Ilalaw. Tingnan ako man yun. Ito. Nalo natin ito mga kaya. Para nag-ano bawang sibuyas saka yung norte. Ay. Sobrang na. Maganda itong mga kawarin na inaano ko sarili ng mantika. At nilagyan natin ng mantika, pero papanay natin sa sarili ng mantika mo ito. Papa. At ito pulutan, ano? Nahilig tayo nag-iinom dyan, mga kawarin. Pulutan. Lagyan natin konting asin. Tayong less salt. Tatlong kutsara na maliit na ano, sarita. Haluin natin ulit hanggang mag-brown. Depende sa mga lulutuin nyo yan. Kayo na mag-discarte paano lutuin yung pata. Kaya akin ito, sarili kong version ito. Basta may bawang, sibuyas, tuyo, suka. Ayun. Kanya-kanya tayong discarte sa pagluluto. Hindi naman tayo magaling. At least meron tayong paraan paano lutuin ang ating dish. Sa English dish o sa Tagalog ulam. Ito papa-brown lang natin. Nandiyan ang takip, Mike. And guys, dito papa-brown natin. Brown natin. Lagyan natin ang tuloy. Lagyan natin. Lagyan natin mga karami. Muna ano yun. Mix natin mga kawaray yung suka. Pangintra sa ano. Lansa. Ang pangalan nito. Daon ng saging. Nangain natin ang paminta para mahalo na. Buong mas paminta linagay na. Diyan lagyan natin yung launin. Sa mga nagsasabi dyan na magkukomment dyan na maliit yung diskarte mo pagluto ng pata, kanya-kanya tayong diskarte sa pagluluto. Kung saan, kanya-kanya tayong abilidad. Paano nga main ang sukal, toyo. Ito guys, siguro magugustuhan ito ng aking anak, kasi Marimar at si Manay. Itong luto natin, simple lang ito. Matagal ko na itong lutuin. Hindi na ako nagkakataon ng oras kasi sipag tayo. Sipag tayo magsilpa. Pai, sukal. Asukal ba? Ay, hindi na. Sukal na pala. Lagyan natin mga paray ng asukal. Kita nyo.
lang natin pag-ulo sa bawat ulit ng mga wala na guys. Tinano ko sa ano, pinakuluan. Yan. Ubusin na natin yan. Tudo na. Para iwas panis. Wala pa yung panakit. Guys. Recipe ni Waray. Mark the Waray video. Simple recipe lang to. Dali lang to para ka lang mag-adobo. Pero subukan nyo. Masarap. Kaya na kumukulo ha. Nalakpan ko na ng sarap. Sarap. Video ko to eh. Kahit hindi masarap, sabihin ko masarap. Video ko to eh. 10 minutes na. Lagyan ko na agad ng magic. Sarap. Maya na lang guys. Ulit. Panakit pang ulit eh. Ito oh. Hindi matalakpan ng lahat. Maya na lang. Linipat ko mga koray para ano talaga siya lumambot lalo. Yung mga karay dito na. Patayin na natin ito. Spanish. May dish. Sarap. Yan o. Parang umbang luto ah. Ayaw pa rin pabilin. Nak, excuse nak, excuse. Excuse. Oy. Oh, naku ah. Yung mga kawaray. Okay na. Tapos na mga oray. Sana suportahan nyo sa aking YouTube channel sa mga solid subscriber natin dyan at silent viewers. Humigalap shoutout ng lahat. Sana suportahan nyo ang aking YouTube channel. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe. Pindutin na rin nyo ang notification bell para lagi ko updated at pakishare na lang. Salamat. Pakicomment na lang po. Salamat sa inyo guys. I love you. Bye-bye. Peace out. Them